Hello guys, this is Marvin Favis again at ang pag-uusapan natin ngayon itong Coinsph. Minsan sila ay nagdi-disable ng account. So may nakalagay dyan sa gitna na your account has been disabled. Okay, ang reason bakit nangyayari yon, number one, gusto nilang protektahan yung account mo. And number two, at kadalasang reason, is dahil sa mga transactions mo na medyo malalaki. So, kapag ka malaki ang transaction mo, yan, medyo nagdududa na sila dyan. Titingnan nila kung bakit. Like ito, hindi naman to ganong kalaking transaction. Umaabot na mga 100,000, 200,000, ganun. Kasi this is a new account, no, na ginagawa ko. Imagine niyo ito, Bitcoin, nasa 16,000 lang naman. Ethereum, magkano ba laman mo? 84,000. BCH, 13,000. XRP, ilan? 5,000, almost 6,000. Ngayon, bakit nangyari yun? Kasi nga may mga transaction tayong malakihan. Let's say, nag-add tayo ng 200,000, 100,000, or 50,000. Medyo magdududa si Coins bakit at saan mo nanggagaling yun. So, sa madaling salita, ang gagawin mo dyan, i-clarify mo lang sa kanila or i-verify mo na ginagamit mo to sa online transactions mo o sa business mo or nagpe-pay ka ng bills or meron ka mga other transactions sa cryptocurrency. Okay? So yan, merong messages yan sa gitna. Tapos ang mangyayari dyan, lalabas lang yan dito, papupuntahin ka niya dito. Hi Marvin Favis, I hope this message finds you well in our continuous efforts to be better understand, blah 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 blah. So para maprotektahan ang account mo. Ngayon, pag kinlik mo yan, dadaling ka sa isang page wherein magpapaschedule ka ng transaction mo. So, parang ganito yan. Usually, etong particular week na to, hindi available. Next week ka pa nila i-schedule. So, ikaw pipili ng oras gusto mo, 1:30, 2:30, 3:30, 4:30. Ang malupit dito, guys, isang linggong hindi ka makakapag-transact dito. So, medyo matutulog ang pera mo. That's why, ang nangyayari dyan, fino-forward ko kayo sa Binance. It's either Binance na lang ang gamitin yung wallet at doon din kayo mag-trade. Pwede rin. Kung wala ka pang Binance, eto, may link ako dito sa description. Ilalagay ko para magkaroon ka ng free account. Ngayon, paano yan? Di ba minsan si Coins, hindi ka rin makapagpasok ng Ethereum. Sino dito nakaka-experience ng ganun? Comment down below. So, yun. That is why nga, sabi ko sa inyo, sa Binance tayo, di ba? So, huwag niyo pansinin yung mga yan. Pero, pupuntahin natin dito sa, ganito lang yan. Mag-schedule ka, okay? Pag-schedule mo, okay na yun. I-interviewin ka niyan, pwede sa Google, sa Viber, or saan pa ba? Skype, pwede rin. So, ganun lang ang mangyayari dito. Wala namang problema, safe naman ito. Balik tayo dito sa Coinsph yan. So, ayan. Guys, ganito lang ha. Once na nangyari ito sa inyo, gawan nyo lang agad ng paraan, sagutin nyo agad si Coinsph, pa-schedule na kayo agad para maayos din agad at makapag-transact kayo. Okay? So, yun. Wina-warningan ko na kayo pag malalaki yung account ninyo. Yun. Well, lahat naman kayo dapat umabot sa ganon na lumaki ang account. Why? Because kaya nga tayo nagbi-Bitcoin para lahat tayo ma-achieve natin ng financial freedom. So, kung maliit ang account lang ang target mo, naku po, hindi yun ang target natin. Gusto nga natin na umasenso, gusto natin lahat na yumaman for ourselves and for our family. Okay? So, that's the reason, lalaki talaga dapat ang account mo dito. That's the main target. Okay? So, yun lang. Kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na. Hit the notification bell para updated ka lagi sa videos ko. Okay, guys? Mamaya, ulit tayo? Magsasabi ako kung bababa o tataas ang market. Alright? God bless everyone.